Bakit ngayon? O di bakit ngayon? Bakit ngayon? Bakit ngayon kailan ang aking puso mayroon naman? Sana'y nalaman na dahil ka sa buhay ko, isana'y naghintay ako. Ikaw sa aking yakap-yakap, ang iyong kamay ang aking laging hawak. At hindi niya, bakit ngayon dumating sa buhay ko, pilit pinubuksan ang sarado ko ng puso. Ikaw ba ay nararapat sa akin? At siya ba dapat nang limutin? Nais kong alam, bakit ngayon ka lang dumating? Kasalanan ba sa Diyos ang mahalin kita? Mega. Ikaw na aking yakap-yakap, ang iyong kamay aking laging hawak. At hindi ka niya, bakit ngayon kailan dumating sa buhay ko, pilit pinubuksan ang sarado ko ng puso. Ikaw ba ay nararapat sa akin? At siya ba dapat nang limutin? Nais kong malaman, bakit ngayon ka lang? Ngayon pala dumating sa buhay ko, pilit ito buksan ang sarado ko ng puso. Ikaw ba ay nararapat sa akin? At siya ba dapat nang limutin? Nais kong malaman, bakit ngayon ka lang Salap. Ikaw kasi. dumating? May dinaw kami. Oh, ay tulong! Ay tulong ka pa yan!